Hello ulit guys. Paalis na kami dito sa dagat. May pupuntahan kaming falls. Pupunta kami sa falls. Ayan. Hello guys. Ito po kami sa ayan, pabaliktad. Regoyal Nature Farm Resort. Ayan guys. Dito sa Baler kasi may trees. Kasi guys, minsan lang sinama lang kami kaibigan namin na Bernang. Nature. Maganda talaga ng nature. Ganda. Ganda dito guys. Pupunta tayo sa falls. Ito guys yung pagaspas ng falls. Magla-lunch lang kami dito. Yan. Oh. Oh. May lang. Nagdakad ng 20 minutes. Or 15 minutes. And guys, so yun yung pulso. Wow. Kakain kami dito. Hello guys! So, tara na maligo.
Oh, ganda-ganda. Ang ganda-ganda talaga.